It's Friday. And I need a coffee. Kaya punta tayo sa baba para mag-coffee tayo. Okay. And a pot. This one. Ang ba to? Hindi siya naka-plug. Plug natin siya. On natin siya. Good morning, Molly. Good morning. Good morning, Molly. Hi, Molly, mate. Black coffee time. Black coffee, black coffee. Nag-stop ako ng saglit uminom ng black coffee kasi gusto ko uminom ng yung may milk siya. Pero na-miss ko talaga siya. Kaya yun, pumalik na naman ako sa black coffee ko. I miss black coffee. Mag-start na ako ng work, guys. Umiyak na naman. Start na ako ng work. Tsaka Friday today. Kaya ano lang to, mabilis lang to kasi Friday. It's Friday, yay. Kaya let's go. Alam niyo sa pangyayari ngayon, nakaka-worry. Tapos sa outside, ang weather. Tingnan niyo nga naman, ang init, 'di ba? Ang init-init, yung sky nag-open siya. Ano ba ibig sabihin nun? Diba? It's very worrying. Kaya guys, ingat po tayo. Stay at home as much as possible po. Please, ingat-ingat po tayo kasi napaka-delikado na talaga. Kaya sana naman po, makinig naman po kayo sa government nyo. Na dyan lang po kayo sa bahay as much as possible po. So I'm having porridge for breakfast. That's the porridge that I just put in the microwave with milk and then banana. There you go. That's my breakfast for this morning. Try to be healthy. Not. Kinda, you guys. Banana and porridge, you know. Sarap naman talaga siya eh. Alam niyo dati yung nasa school pa tayo, di ba uso yung yung bulgur. Yan yung ko. Yan yung natatandaan ko sa sa porridge. Yung Quaker Oats. Lasang bulgur siya, di ba? Bulgur ata yun eh. Ang bulgur ata ang Quaker Oats eh. Kaya, kain tayo ng Quaker Oats kasi healthy talaga siya. Syrup. Guys, our lunch this afternoon is spam and itlog with rice. Kalamit. Yummers! Guys, kain tayo lunch. Lunch break namin. Ayan ang aming lunch. Spam, rice, and egg. At saka dito kami sa garden. Kasi mainit. Kaya sulitin na natin ang mainit na panahon. Kain tayo. Are you gonna go make it? What did you say?
Ang sarap talaga ng ano, no? Ng spam at saka ng egg. Partner sila. Sana ganito, ano, palagi. Mainit. So warm, isn't It is warm. Init. Come on, can you go and sit with Mama? Mm. I don't know what you want from me. I don't know what you want from me. Sarap niya. Mm-mm. Mas maano, mas cold sa loob ng bahay kaysa sa labas. Weird. Kasi nga nasa loob lang kami ng bahay, 'di ba? Kasi bawal kami lumabas. Hindi naman sa bawal. Avoid lang ako lumabas. Bawal talaga siguro. Pero kailangan lumabas ko mag-shopping. Pero hindi ako lumabas, asawa ko lang. Magluluto ako ng ano, gulay mamaya, vegetables with coconut milk. Coconutty. Yung kasi kumakain yung asawa ko noon. Ang sarap na mag-barbecue this time. Babe, I was spring now. Yeah. It'll be warmer than the summer. Sana ganito na lang lagi, no? Work from home, tapos ganito yung ano, ganito yung weather. Para pag mag-break ka, sa garden ka na lang. We're lucky to have a garden to sit in. Very lucky. Ano na aking orange juice. Bilad-bilad muna kami ni Molly while lunch break. Si Molly walang pag-alam sa life eh. Tingnan niyo. Oh. Guys, ang ganda talaga ng panahon. It's so nice. Hindi kagaya ng ano, hindi kagaya ng Pinas na talagang mainit na mainit. Pero okay lang siya. Medyo medyo mahangin. Pero masarap siya na ano, yung breeze ba na hangin. Molly. Kain tayo chocolate, guys. Snack. Chocolate. Ay! Oh! Nabasag. Guys, magluluto ako ng gulay, kalabasa, at saka talong. Tapos lagyan ko siya ng coconut milk. Yan. Kasi ito na naman hindi kumain ng gulay. Diba? Iba yung ano, iba yung hugis ng ano nila dito. Ng kalabasa. Yan. Tapos itong talong.
Yan guys, yan yung lulutuin ko. So, magigisa lang ako ng bawang. Tapos, kalabasa at saka talong. At saka lagyan ko lang siya ng pepper. Mommy, chush! Yan na yung sibuyas. First one. Yan, tapos isunod ko na ang kalabasa at saka talong. Gisa-gisa lang. Walang ano guys, walang meat. Yan lang. Gulay lang lahat. Yan guys, ayan yung ano, yan yung gulay. Magtaka kayo kung ano yan. Eto, hindi yan ano, hindi yan cream. Yan yung coconut milk. Yan yung nilagay ko. Yan! Diba? Looks so masarap siya. Oh. Kailangan mo ng ano, kailangan mo ng matunaw yung gata. Para talagang masarap siya. Check natin kasi mga ilang minuto na to. Tsaka natunaw na yung ano, natunaw na yung gata. Yan. O, diba? Super, super sarap siya. Gulay lang siya lahat. Yummers, yummers. Eng. Gusto kasi ito ng asawa ko. Kaya, nagluto ako. Simple lang talaga siya. Gisa mo lang. Tapos, lagyan mo lang konting toyo. Asin. Tsaka yung kuratsa ko na parang yung parang magisarap. Tapos yun lang, gata. Yun lang. Kasi malambot na yung gulay. Di ready na. Edi wow. Takpan natin. Ito na yung aking nilutong gulay. Yan o. Makita niyo ba? Yan. Mag-ano lang ako, maghahain lang ako. Kaya ka lang dyan, nakikita niyo ba? Ano ko nga kaya? Yan. Sarap kasi kumain ng gulay. Diba? Healthy. Yeah. Siya. Okay guys, there's my dinner rice with gulay na may gata. Very good. No. Na-miss ko magganyan. Na-miss ko magmukbang. Yan. Guys, kain tayo. Ang aking hapunan na ano na gulay. Kita niyo ba? Yung ano yung bahaw, ininit ko lang siya sa ano, ininit ko lang siya sa microwave. Ano? There. Diba? Kaligo ko lang, tapos nagluto ako agad. Kasi nag-crave talaga ako ng ano, ng gulay. Makain kasi yung asawa ko nito. Gusto niya to din. Basta gisa mo lang siya. Pagkatapos mo gisa, hayaan mo muna siya ng mga 10 minutes para lalabas yung juice niya. Tapos, lagay mo yung gata. Pakuluan mo hanggang sa ma-soft na yung kalabasa at saka yung ibang gulay. Okay na. Tapos, taste mo lang kung okay na yung taste. So, syrup. Namit ko talaga magmukbang.
Tsaka yung kalabasa, napaka-ano talaga niya, napakatamis. Tapos nilagyan ko din siya ng broccoli. Diba? So lami. Sarap yun, guys. Good night, guys, and I will see you next time sa aking video. Good night. Bye. Good night. Bye, guys.